Bay, ihaw, di ko kulapo ba? Maghubog daw dyan, utang daw kulapo ba ha? Agay, ikaw ugat na ka mo! Atang-atang sa kanila ha! Bantay ka ugat, taon ba ha? My lovely daughter, ara ka hayo ka laag, usig nagbiga-biga na sad ka, ano ka, pure ka sabay. Pagdayan natin ka, magwapa ka, ikaw ang pinakagwapa sa tanan. Gwapas ka kung langga, oy, patinggo pa ha, patinggo pa ha kung langga, diba langga? Hello! Uy, naman ipalit, hindi ko na langga, kiso yun ipalit diha. Andik ka! Ano sa may mga Roy? Walang kong utang kong kulapo, ito ha? Sige. Pero, daghan naman kang utang. Kinahanglan ni mo na dyan bayaran. Sa kalibo na biyan eh. At na lista. Tatagin siya, Inday. Bayaran na ako ugma! Bantay bitaw. Sige na kang ugma. Ngaway bayad-bayad. Magandang sutikas pulis. Mato na ko! Sige. Bye-bye ha. Bye-bye. Jarang, gamot ako, bosun ka na ako. Sabas pala ko yoy, ang gamay dito, anam. Dahil nakagikan pa na ko. One, stop. Huli nga, natiri ba? Sige parikoy, ato nang sugdan. Le! Ako na pagkakay. Wanang usap parikoy, kanina mong usapot. Wanang na parikoy, kaya paglasa lang parikoy. Kanta na nanta. Lay! Atong kanta, tingin tayo. Okay. Pero sita, ito ng kabaya. Dala-dala pusod, isigla ng bunga. Pagdating ni Richie, nakagagkan og bunga. A few moments later. Ako sa una parikoy, naku uya, balagi buwagan ako kay maot ko na ko. Adzuma. Ikaw parikoy, naka-istorya mo parikoy. Ako na lang usap parikoy. Naku ko ex, sa una parikoy, balagi buwagan na ko parikoy. Ano man? Naku ako na ko. Ay! Dako di mo ha! Ano daan? Napisat na pa ka! Binawat! Hindi naman ko! We! Naw ka na we! Nagkabay kong pao! One eternity later. Rikoy! Uli na ka kay tubo ng buko. Ano sinagan lang ba siya? Di naman iuli. At ibalik ya. Bandi ako manggalibog ka. Bata. Sabihin ako ba? Sa agad na nakita. Buwang lang sa kaya pa rin kayo. Buwang sa tabi kayo. Sugay hangin ko. Sugay hangin labay pa rin kayo ay. Ano ito? Wala. Kabuti. Nata na. Hinahinay ang tawa. Ay ko. Ang natumbak. Dapit na.
Buksan mo na itong botella.